This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Welcome to Usapang Bayan. Ako po si George Chua. Pag-uusapan po natin ngayong gabi ang mga mahahalagang issue at iba pang mahahalagang pangyayari sa ating bayan. Makakasama po natin sa gabing ito ang co-founder ng Anvil Business Club, si Mr. George Siy. Welcome to the show, George, at maraming salamat na nagkaroon kayo ng panahon upang dumalo sa ating programa. Thank you rin sa pagkakataong ito at magandang umaga rin sa ating mga panoorin. Alam niyo po, si George ay matagal ko na hong kakilala at nagkasama rin ho kami sa eskwelahan. Ano? At siya po ay napakalawak ng kanyang eksperyensya sa pagiging negosyante. No? Siguro tanungin natin kay George kung ano-ano ba yung mga pinagsimulaan nilang mga negosyo. Nagsimula ako sa pagtatrabaho sa pabrika ng tela. Pero yung unang negosyo ko ay pag-trade ng waste products. Binibili akong basura ng ibang mga pabrika at binibenta sa furniture makers at iba na ginagamit nilang pang stuff sa kanilang furniture. Eventually, tayo pumasok sa garments, sa Jag Jeans, Lee Jeans, Kenny Rogers Chicken. At pumasok rin tayo sa teknolohiya at sa cosmetic business. No? We also doing housing. So, we want to help spread the experience kung anong gumagana, anong hindi. Dahil tayo ay hindi lang naman puro tagumpay. Marami rin tayong na experience na kahirapan at nalugi rin yung iba. Para yung iba hindi na kailangan go through magkamali ulit. No? So, ano ho ba yung tinayo niyong Anvil Business Club? Ano ba yung club na yan? Para saan ho ba yan? At sino ho ba ang nakikinabang dyan? Itong Anvil Business Club ay isang club ng mga entrepreneurs, yung mga nasa negosyo o gustong maging negosyante, at dito na tututo sila ng mga pamamaraan ng pagpipili ng negosyo, pamamalakad ng negosyo, at pagpipili kung ano ang mga problema na mi-meet nyo, na enkwentro natin, na maaari din nilang mga hanapan ng solusyon na yung iba ay makakaturo sa kanila na kapwa negosyante. This way, nagkakaroon ng education, pero tayo rin, we bring them around the country and abroad para magkakilala ng ibang mga network at lumawak ang kanilang mga pananaw, tulad ng pagdala natin sa probinsya para magkaroon ng investment rin sa probinsya. Ilan ho ba ang miyembro nyo ngayon sa Anvil Business Club? Miyembro natin ay about 450 ngayon, and it keeps growing because I guess kung naririnig nila na meron silang napapala dito, siyempre yung iba umaalis, bagong pumapasok, pero palaki ng palaki ang club natin. Yan ho bang ating club sakop ang buong Pilipinas? Marami ho bang miyembro sa karamihan ay Metro Manila? Saan ho ba sila may mga chapters rin ba kayo sa ibang bayan? Ang sentro nito ay Metro Manila dahil dito ang pinakamaraming and easiest to get around, no? So, but we also have Central Luzon. Visayas is centered around Cebu, of course, no? And Bacolod, Iloilo. Meron din tayo sa Davao at sa Cagayan de Oro. So, ito ang mga representante na organisasyon that we work together. So, may mga kanya-kanyang chapter sila? May mga chapters at tayo rin ay we are working and having activities together sa ibang mga business groups
the PCCI, the Federation of Filipino Chinese Chambers, iba-ibang mga grupo ang kinakasama natin. So, paano ho nakakatulong or paano ho natulungan ng ating Anvil Business Club yung mga taong nais maging negosyante? Paano ho ang mga programa niyong ginagawa? So one, regularly we have talks na may magsasalita tungkol sa paano magsimula ng negosyo at paano magpalaki ng negosyo. Then we have successful entrepreneurs that will tell us about their experience. So these are the standard things. And then gumagawa tayo ng mga workshop na will help improve their skills. For instance, the skills in negotiation, skills in marketing, skills in using technology. So mga ito, and then we have actually bring them to the different provinces and abroad. So like yun mga ibang member natin na kapag simula when we travel to Iloilo, Bacolod, nagkakaroon sila ng linkages with businessmen in these areas. They invest in property, they distribute the agricultural goods, they distribute... So networking ho? Yes. Paano naman ho yung hindi nyo membro pero natutulungan nyo rin ba sila? Yung mga gusto lang maging negosyante na hindi naman nyo membro? Yes, we encourage very much dahil ang objective natin naman at pananaw natin ay kung nakakabuti sa isa ay nakakabuti sa lahat at yung nakakabuti sa karamihan will expand the entire market for everybody. Dahil tayo nasa Pilipinas, if any of our businesses become more competitive, then the whole market grows and it's good for everybody. Ang dapat naman ang mangibabaw ay kung sino ang mas magaling dito. But of course, we are also looking at not only competition, we're looking at it from a global basis. Na kailangan tayo maging competitive globally, but there's a civic consciousness to it na lahat tayo may responsibility. So we also have a lot of philanthropic projects, schools and other entrepreneurship courses and educational supports na calamity assistance. Yung gusto ko lang kasi malaman yung history nitong you were co-founder ng Anvil Business Club. Saan ho ba nanggaling yung pangalan ng Anvil at kailan nyo ho ba ito inumpisahan? Dahil tayo isang barkada noong 1991 ay sinimulan natin dito dahil yung mga ibang business clubs, karamihan, we thought that if we join a club, it takes 20 years to become an officer or one of the top officers para makausap natin yung mga politiko at ibang negosyante ng diretsyo. Nag-start tayo ng club. At yung pangalan naman, Anvil, ay galing sa eskwelahan na kinasama ko si George dito sa Wharton. May isang Anvil Club. So, ginamit natin dahil yung simbolo ng Anvil rin ay maganda. Na yung pagka pinapatigas mo yung bakal, ay kinakailangan dumaan sa apoy. Actually, yung Anvil ay parang gato yan. Ano? At yan ho ang pinakasimbolo ng ating eskwelahan. At dyan ho na makikita ang maraming mga nagsimulang mga industriya at negosyo. Yung mga pagiging blacksmith, ironworks, and things like that. Gusto ba nating sabihin si Trump rin galing dyan? Tama ho yun. At alam niyo ho naman, si President Trump ay maraming nagsasabi na napakagaling at marami rin naman hindi ho masyadong masaya sa kanya. Pero tayo ho ay apolitical. Ang importante ho dyan ay siya po ay nakakatulong sa ekonomiya ng kanyang bansa na pinamumunuan. Ano? At hindi naman ho niya pwedeng pabayaan rin ng kanyang mga kababayan for the sake of other people. Naintindihan ho natin yan. But George, in your case, no, sa iyong pananaw, yung mga outsiders na natulungan natin, mga ilan ho kayang mga negosyante ang nasimulaan nating maitulong o magkaroon sila ng sarili nilang negosyo na naipundar? Since 1991, palagay nyo ho, ilan na hong tao natulungan natin? Marami na dito, no? Both people who are starting up, people who are growing, and big companies. Yung big companies, we are able to introduce better suppliers and better service providers, both within the membership and outside. So yung mga nagsisimula, natuturuan natin paano mag-financing at paano mag-tier ng bet. Tulad ng yung iba, akala nila pagpapasok ka ng negosyo, kinakailangan mo ng malaking puhunan at napakaraming skills na kailangan dahil it's not easy to start a business in this country with the regulations. Pero dahil sa yung modern
modern situation ngayon, lahat na outsource. So kung ako may magandang idea na tuturo natin, kumuha tayo ng partner na magaling magpatakbo, kumuha tayo ng partner na magaling mag-market, at kailangan natin ng strong legal basis. We teach them na hindi tayo, because it's important na hindi rin tayo madaya. No? How do we do this? And how do you improve your financing? So we introduce them to the banks. So nagkakaroon ng silang financing from the banks. No? Or if we don't endorse them, natututo sila. For instance, maraming mga nagtatrabaho ngayon, hindi nila ginagamit yung bank credit nila. Tinuturuan natin na magsimula ka maski maliit, tapos if you keep paying back and increasing it, magkakaroon ng credit line pag kailangan mo. So we teach them these things. So sa medium size, we teach them paano mong, how do you deal with family business? How do you grow it? No, we encourage them on these cases. You continue to work with the family business dahil dito ang kagalingan ng pamilya. No, if you have exceptional skills, lumabas ka at mag-start ka rin ng sarili mo. Huwag mong kaawayin ng pamilya mo. Magsimula ka rin ng sarili dahil diyan, if you believe you have a good team, maganda, then you have better Mapapalago. control. Yes, Mapapalago. Hindi yung pinag-aagawan yung isang pinundar ng patriarch tapos labo-labo kayo doon. Mas maganda ho ang sinasabi ni George na kayo magsimula rin kayo ng sarili nyong mga negosyo. Yes. Tsaka yung ibang when they start succeeding on a small scale, nagiging occupation ng time nila yung pag-good time. So we tell them, you can enjoy yourself with other entrepreneurs na yung oras na ginagamit mo ay you both enjoy yourself and nakakapaglago rin ng negosyo mo. Dahil what you want to grow in, you have to spend time in. No? Yes. So a lot of people, they like the idea of entrepreneurship, pero hindi nila alam that you have to immerse your time. You cannot be, sinasabi minsan, you have to balance your life. You balance your life when you're older. When you're young and you want to be successful, we tell them that there is no such thing as balanced life. You cannot tell your customer na, wait. Sunday is my family day, Saturday night, I cannot do it. You want to be in business, wala kang oras May talaga. May sakripisyo ka talaga. Mapapansin ho natin yan sa mga maraming istorya ng mga successful businessmen na lumaki o naging yung mga Taipans, mga Forbes lista persons, no? Talagang na-sakripisyo nila ang kanilang even family life para lang maipundar ang kanilang negosyo. So, kayo ho ba natatrack nyo yung mga negosyong natutulungan nyo na ito, nag-umpisa dahil kasi kinausap natin to o wala kayong records na ganyan? We don't keep records, but we are able to keep track of those who keep in contact with us. No? So many of them are, for instance, kung sa Philippines, maraming mga service providers na we provide clients for, so they grow through these clients. But we teach them how to market because many of our technicians, for instance, a business is not necessarily selling goods. Baka yan ang naisip ng tao. Tulad ng sabihin natin ngayon, a very successful one now is someone who used to be a technician for an aquacultural company. Naturuan natin na since special ang skill mo, mapapalago mo, sabihin mo sa owner na pwede siyang dumagdag sa kanyang mga funds at agriculture at humingi ka ng porsyento dahil sa napakagaling mo, bibigyan ka ng porsyento. So, nagsimula sa porsyento at pumasok rin siya sa ibang negosyo. Tayo rin, marami tayong yung mga dating OFW. But we have to see those that have skills in, very important, the number one skill that you should have is marketing. Because marketing, kung meron kang i-specialize, tinuturo natin, between finance, production, etc. It starts with selling something. If you can sell something, maski na anong negosyo, mapapasukan mo. Tama ka dyan. No, kung natuto ka ng production, if you grew up in that, then okay, you're a specialist. But if you're just starting out, you better make sure that item you produce na will be sustainably competitive. Okay. So, we'll have to have a station break. Sa amin pong pagbabalik, makakasama pa rin natin ang co-founder ng Anvil Business Club and my schoolmate, Mr. George Siy. Please stay tuned.